personal break the bad beats this time. We're about to find that out dahil papasok na tayo sa ating draft para magkaalaman dahil TNC, just like what Midnight has mentioned, is on the blue side. Break the bad beats, man. Hindi break the code. Kumbaga yung Blacklist International dito, kailangan maraming security guard. Kasi maraming number bad beats. Tsaka ang nakakakaba dito, no, if you're Blacklist International, pwede nang kumeso dito yung TNC. They have nothing to lose. Kumbaga, kapag kineso nila to yung Blacklist International tapos napisuan sila or even worse, if you're Blacklist, matalo sila. Yeah. Bukod sa sila yung isang team na natalo ng TNC so far, ay may malaking chance pa that this could mean their playoffs picture. Oo, imagine mo, sinabi natin kanina, pinanganak ang Ubi strategy sa Blacklist International, pero pinanganak ang Hanzo Silong sa side ng TNC. Hindi mo alam kung saan pupunta or hindi mo alam kung ano ang pipiliin ngayon ng TNC Pro Team. But we'd also like to look at Blacklist International. Kung sakaling makuha nila ang dalawang panalo na ito kontra sa TNC, then they will be able to overtake RSG Philippines and get that 4 points, so you know what's at stake in this match. Johnson Odette, first pick. Johnson Odette, no? Kahit blue side. Haya? Ay, hindi. Seryoso. Ling agad. Nako, Ling ni SDZY. Ay, dito nakilala si SDZYZ. Yung S9 run ng TNC, kung maalala nyo, yung ano, yung Seasoned Hunter. Hindi pa Seasoned Hunter nun. Oh. Ang tawag ko lang kay SDZYZ, Seasoned Hunter. Kasi siya ang pinakaunang gumamit ng Mage Killer. Tapos naka-Wind Talker na Ling. Kumbaga parang binuo niya yung meta during that time. Kumbaga isa siya sa mga nauna. Pati yung Tank Celot. Isa din siya sa mga nauna doon. Kaya naman masasabi natin na isang veterano dito si SD sa paghahawak ng mga assassin. Pero mukhang meron tayong El Clasico na duelo sa jungle. Feto na naman yung Ling Hayabusa matchup. And nakapares kagad yung Tigreal ng Blacklist International. Pero instant na sagot mula sa side ng TNC, Hareth. Maybe alongside, you know, a Val or a Mathilda. Or pwede rin Edith. There you go. So classic yung mga sagot dito ng TNC, ang tarong for Blacklist International. Kukuha na ba sila ng gold laner dito? Something like a Lunox para kay Oheb. Tingnan natin, no? Kasi in terms of the matchup naman, as far as I know, the Harith-Lunox matchup ay nakakalamang ang Lunox by the time na umabot na ng level 4. Mainly because kahit ilang dash pa ang ipakita ng Harith, pag tinayoan ka ng naka-darkening na Lunox ay most likely matutunaw ka pa rin. Yep, talagang lights out kapag ikaw ay binurst at binuhusan ng mga Chaos Bolts ni Lunox. And, ayan na nga. Tapos parang sure-nament na nga ito eh, na kay Oheb pa mapupunti. Man, ito yung sinasabi ko sa inyo kanina eh, na ever since umusbong talaga yung mga allies in Lunox, parang there's like a newfound confidence na nagkaroon itong si Oheb, yung mga pangmatagalan na heroes na kumbaga sa late game pa talaga pumapalo. Yep. Pero for now, we're gonna be seeing it again. A direct counter towards the Harith and it could be a problem come the later game. Sabi ng Blacklist International, ito yung meta namin eh. Ito yung mga comfort picks din namin. Naaalala namin yung era ng Season 7, Season 8. Kami hari nun. And ngayon, technically yung mga heroes na naghari noon, yun pa rin yung ginagamit ngayon. Bukod na lamang sa Aldous. Uy, tapusin nyo na yan. Bilisan nyo. Yung bot! By Blacklist International. There are also shadows. Wala na rin yung Louie. So, tinatanggalan na ng heroes dito, si Haji. Pwede pa rin naman sila mag-typical mages like the Zask. Pero pwede kasi nila i-flex yung Lunox din sa may mid lane. Tapos kuha sila ng Claude sa last pick. So, maybe just get the XP here for Blacklist International. Hylos, Gloom, Tamus ni Lord JM. Oo, parang medyo na namimiss ko na yung Tamus ni Lord JM. Isa yun sa mga nagpakilala talaga kay Lord JM, yung Tamus pick na yun. And I think another pick na naaalala ko no, mula kay Lord JM would be the Benedetta. Malayo man sa mga ginagawa nila ngayon, pero ito medyo sure na gold lane ang Lunox because of the Valentina pick. I mean, maganda naman yung Valentina kasi pwede niya kopyahin yung Primal Wrath, pwede niya rin kopyahin yung Tempest of Blades kasi pang dodge mechanic din naman yung Valentina if ever he copies the Ling Ultimate. Medyo malungkot lang dito is, again, telegraphed yung mga potential compositions na pwede buuin na Blacklist International. Kasi konti na lang naman yung XP na natitirang maganda. So pwedeng ang gawin ng TNC rito is i-block na nila yung mga remaining good XP laners sa kanila. Maybe
just get the, you know, get the glue for their side. Or kung gusto mo ng kakaiba, kuha na sila ng Johed kaya Escalera. Medyo nakakamiss na rin yung Johed, no? Parang may time na simula ng regular season, ang daming hype kay Johed. Yep. Pero parang medyo nag-die down ng bahagya. But this time around, it could be a big year, pero kakagacha pa rin pala talaga ang sagot. Okay. Katotbek sana. Parang binisik eh, no? Ito yung parang composition na pag nakita mo sa RG, masasabi, ang ganda ng draft nila. Oo, ang ganda ng draft nila. Kasi pag tinignan mo yung Black Ops International, single target, karamihan ng kanilang mga heroes. Pero ayun na, ito, isa pang nakilala, si Lord JM. Finally! Ayan na. Ang tagal kong hinihingi yung CC ni Lord JM. Now, it comes out. It's a good answer versus the Edith and the Gatotkacha. Not very sure about the Harith and the Ling, though. Pero nalabas na niya ito ng isang beses na nanalo na rin ang Blacklist. So, medyo maganda ang track record ni Lord JM on this CC so far in the regular season at panigurado in this very important game. Alam ko medyo masaya yung mood natin dito ngayon, no? Pero napaka-importante ng laro na to para sa Blacklist International. Really, bearings are on the line, or a lot of bearing are on the line para sa dalawang teams na to. Or should I say there's more para sa Blacklist International with a traditional Lunox and CC gameplay. Meanwhile, TNC, nasa kanila ba ang paraan para makakuha ng game number one? This is it. Casters, pasok. Oras na para malaman kung makakakuha ba or makukuha ba ng Blacklist welcome ang pinakahuling playoff spot. Or ito ba ang pagkakataon para magkaroon ng unang pagkapanalo ang TNC? Importante actually yung laban na to para sa dalawang teams natin eh. Sobra. Panigurado naman na kung ikaw ang nasa side ng TNC Pro Team ay gugustuhin mong ipaglaban na magkaroon at makapag-uwi ng panalo bago matapos ng tuluyan ng regular season. Pero as for Blacklist International, given na hindi pumabor sa RSG yung naunang serye, isa itong chance na mas mapataas yung posibilidad na sila yung kukuha ng last slot sa ating playoffs. Oh, so parang ano sila dito, mas sabihin na natin in terms of mood ay yeah, this is it. Motivated. Super motivated sila ngayon para gawin at kuhanin na nga yung huling playoff spot. So ito, pinag-uusapan ng isang araw actually na si Lord JM talagang kilala sa hero na CC. So kita naman natin yung pang-zone na ginagawa niya doon kay Heads. Na papanalo niya rito at nakukuha yung advantage pagdating sa laning pa lang. And iniisip ko na rin no, yung magiging approach ng Blacklist International knowing na isa sila sa mga nagpapamalas pa rin ng paunti-unting pagkaube nung laruan nila. Pero ganito yung composition nila this time eh, na may CC na talagang pagka nagkaroon ng team fight, ano kaya ang magiging response ng TNC knowing na ay may kailangan kayong abalahin na CC na maghanap ng tao ayun sa likod na. Pero iba yata ang mahanap nila muna dito sa baba. SDZYZ, mga karetri at outman. Alam mo, ang ganda na binring po dito yung kung paano sila mag-react doon sa CC kasi minsan yung CC is someone na pwede mong pwede ka makakuha agad ng kill against the others. And yung crowd control mo dito is technically yung from Edith and even yung Gatot lang pag nakapasok anytime. So parang ang ano dito is once na hindi to miming, libre na yung CC na mag-yoyo anytime. Oh, naka-purify pa naman din dito si Lord JM. Ano? So, talagang kung ikaw ang TNC Pro Team, sino nga bang pipiliin nyo dito na agad-agad ita-target, gusto mo yung bigyan. Kasi as of now, sa nakikita naman natin, makakauna at makakaporma naman ang pagkabila ang kupunan para sa ating first turtle. Oo, parang nagbago na ngayon yung meta din natin pagdating dun sa pag-team fight or even prior turtle. Kasi kanina din parang ganun yung nag-history ng match 1 natin na nagkakakitaan na lang if ever na merong maabutan doon sa likod after ng turtle, tsaka na lang pupunta. So technically, medyo mabagal yung nangyayari dito sa ating game. Even for Heads, i-reset na lang muna niya yung turtle. Uy. Pero nagkakabigayan yata sa top lane. Oh, dito pala natin matutunghayan ang unang aksyon at hindi sa turtle agad-agad. Pero may iwasan yata ni Kuzen doon yung magiging attempt mula kina MP the King. So karagdagang impormasyon yun sa TNC, baka i-go na nga nila etong turtle sa baba. Ang uunahin pa nga yata ay si Perks at siya na ang first blood para dito sa ating laban. Pero sasagot pa rin ang Blacklist International. Off-cam kill doon sa top lane, mawawala si Kuzen. Pero ngayon naman sa baba, TNC, sila yata ang magkakaroon ng advantage dito sa turtle objective at mapapasa kanila na nga ng tuluyan ang turtle na ito. Hindi na rin na hinayaan na makaabot si MP the King doon sa objective na yon.
So napakaganda para din sa TNC. But technically, lamang ng napaka-konte ang Blacklist in terms of a gold. Pero yung continuous rotation, parang yun yung kilala din. Yung TNC talaga pagdating dun sa early game. No? Early game, early Oo. Game. Oo. Tsaka gusto ko yung natutukan na natin yung XP lane. Pero doon sa gold lane, ay may kailangan din pala tayong bigyang atensyon. Kasi si Oheb, even though sabihin natin nakaligtas na si Kuzen dun sa initial sana na magiging hanap sa kanya ni MP. Parang sabi ni Oheb, ay hindi pwede. Kailangan matapos yung mission, di ba? Oo. Kailangan dito muna din ako. Kailangan maging ready ako dito. At handang-handa siya. Kamsado niya rin yung hero na yan. Actually, yung dami mga players dito na gamit yung mga heroes na nakasanayan na nilang gamitin. Yep. So, bottom lane natin is probably yung laning natin na mamaya pa natin yan na i-expect na magkakaroon ng kills sa isa't isa. Yes. Ngayon ay tahimik muna at karagdagang pag-iingat kung, kung ikaw ang TNC Pro Team kasi ito yung hindi mo sobrang masasabing nakukuha pa ng TNC yung usual early game na advantage na alam natin for sure na palagi nilang nagagawa in previous games and statistics kasi nakuha nila yung turtle, yes, but then maganda yung trade kasi kanina ng Blacklist. Alam mo, parang nangyayari dito sa dalawang teams natin, parang maingat din sila na magkakitaan. Oo. Kasi ayan, gamit na gamit yung mga bushes, even STCYC, parang inaantay lang din. Si Ohim nasa may bush din pero kailangan nyo mag-clear na minion wave. Oh. Ayun na, sumuting na sa top lane. Teka lang, na-taunt ng bahagya dito si Ohim pero hindi pa naman niya ginagamit ang kanyang Order of Brilliance. Nandun din naman kasi yung kanyang mga kasama. Parang sabi niya, kailangan ibiitin ko muna ito. Yung tandahan at sabi mo nga rito, no, yung pagiging maingat ng dalawang teams natin ay sobrang nararamdaman at nararanasan natin dito. Siguro may kinalaman na rin na marami kasi sa mga heroes ng magkabila ang lineups yung nagre-rely sa surprise talaga. Ah, so parang kailangan nila yung hero din ng perks. Oo, magpaunahan sa pwesto. Yung escalera din, napaunahan na lang talaga. So kung babalikan pala natin ang unang beses nagtapat itong dalawang teams, isa din sa may mga mahahaba. Oo. Parang 20 plus minutes, if I'm not mistaken, nung una. Nandun ba ikaw? Nasa panel ako. Ay, talaga ba? Sayang. Nasa panel ako nung time na yun. Nandun ka ba nun? Wala din ata. Hindi ko, wala. Hindi ko alam. pero ayun na. For these two teams, parang sobrang ingat nila. In a way na ayaw kasi nila din magkamali. Oo. Sa initiation. Kasi yung pang-initiate dito ni Perks is a hero na very explosive. Yes. Kaya implosion. Oo. And look at OM sa may top lane. Tsaka makakasira ng Torres. So, dito mo makikitang nakahanap talaga ng sagot ang Blacklist International sa usual early game threat ng TNC Pro Team. Kasi all lanes considered, Lord JM kontra Rito kay Heads. Tapos doon nga sa top lane na may naging off-cam kill para kay Kozen na nakuha ni Oheb. Parang nakuha na nila yung advantage. So, hindi na masyadong magiging ma-effort kung ikaw ang Blacklist International para doon sa trio mid rotations. Kasi parang hindi mo naaalahin yung sides mo. So ngayon makakapokus sila ng mapayapa dito sa turtle objective na pakiramdam ko i-co-contest din naman ng TNC Pro Team. Oo, parang anytime papasok din si STYC. Ito na yung set of play na sinasabi natin. Naku, inuuna na nga nila dito si Perks. Hindi na yata. Or na-cast pa nga yung implosion doon. Pero meron namang magiging revitalize mula kay Escalera. Kaso hindi pa rin yung sasapat kasi wala na si Heads. Avatar of Guardian out at makakaligtas pa naman. Pero ito yata ay espasyo at kay MP na King na mapupunta yung ating turtle. Alam mo, uso ngayon yung mga, no? Yung mga set, oh, wait lang, bottom lane, si SCYC nabigyan din ni Haji. Alam mo, parang napapansin ko, uso yata ngayon yung nahuli yung tank nyo, yes, pero nakakapag-set up pa rin ang play. Yun yung naging maganda dito para sa Blacklist eh, kasi nakapag-implosion pa. Oo. Si Perks ng time na yun, regardless kung namatay din siya. Pero kasi ito opened up a lot of space para makuha yung players ng TNC. So para bang ano siya, si sacrificio na naging willing na lang talaga ang Blacklist International na gawin. Kasi basta't makahanap naman ng timing si Perks na mailatag pa rin yung implosion. Nakita naman natin na force out doon yung revitalize mula rito kay Escalera. Tapos nakahanap or napilitan na talagang umiwas ang TNC muna sa laban. So nagkaroon sila ng advantage. Nagkaroon sila ng kumbaga karagdagang kumpiyansa na i-commit na lang talaga yung naging team fight natin. And ngayon parang nangunguna pa nga or mas nakakapag-group up ng TNC dahil nga sa nakikita natin na limitasyon na halos mawala na yung mga tore nila sa side. So parang saan na lang pa sila magre-rely parang, at this point? Parang gitna na lang yata talaga yung kailangan natin sa gipina kung ikaw yung TNC. Kasi importante talaga kay SCYC dito yung kanyang purple buff. Pero kaya na binanggit natin na importante nga si purple buff. What if
pwede rin gawin nila is, magumawa sila ng way na si SDC o si nasa may side. Oh. Well, technically, ganun yung ginagawa ng iba, di ba? Parang magsa-side lanes ka lang muna para medyo pahingahin ang inyong team. But so far, tahimik pa rin talaga yung Land of Dawn. Oh, tsaka ang kailangan talaga lang naman for TNC at least ay ma-maintain pa naman nila yung pagfa-farm kasi parang masyadong namamanage din ng Blacklist International yung mga waves maski sa sides na hindi natin nakikita yung typical na ipadala mo sa kabila yung jungler, yung mga ling, tapos makahanap sila ng waves na iaangat kasi hanggang ngayon, tingnan mo, hindi pa nga yata lumalabas ng brush si SDZYZ kasi si Lord JM napakaaga, parang ayaw paangatin o palagpasin doon sa bandang side nila yung mga minions at magkakataan na nga sila ng panandalian doon pero tingnan mo, imbis na mag-split, napipilitang dumipensa. Oh, ayan na naman. Merong minion wave so supposed to alis na, di ba? Si SCCWC sabi niya, okay, dedepensa muna ako din sa may bottom lane. Tapos nakita siya ni Lord JM. So doon na napupuesto, pero sa top lane may setup pa. Uy, mahanap! Oh! Si MP the King! Conceal play mula rito kay Perks at may mahuhuli siya na isa. I-burst down na rin dito ni Oheb. At mukhang may tatlo-tatlong miyembro pa ng TNC Pro Team dito na gusto sana pumalag, pero iiwasan ng runa ng Blacklist International yun. Maganda-ganda ang naging palitan natin doon. Pero oh. Still, for TNC Pro Team, jungler ang nakuha nila. Siguro kaya na rin pinili ni Perks, no? Brigida na, hindi, pwedeng hindi tayo makakuha ng kill. Kasi if not, maglulord yung TNC. So dahil doon nagkaroon ng time, buhay na ulit si MP the King. Probably makita ulit itong dalawang kupa na natin sa next na objective. So 3-4 ang ating score para dito sa TNC and Blacklist. And they're just waiting for that perfect timing. Although parang hirap pala, no? Kapag pumasok yung Blacklist tapos si Lord JM naka purify pa ang medyo ang likot. Oo, tsaka ang ilang kasi dito kahit na sabihin nating makunat kaayan tulad ni Escalera gusto mong humarap malaki-laki rin kasi yung nabibigay na pressure dito ni Lord JM na parang kaya kanyang buhusan ng skills parang ang kahit curtain call mag-isa ka ilalatag na lang niya sa'yo kasi syempre dumodoble naman talaga yung damage nun kapag curtain call nito yoyo blitz mo dito yung mga nasa front na makukunat and speaking of wala na yatang magpo-front muna at magsa-scout na members ng TNC Pro Team agarang burst sa Lord for Blacklist International. Oh, good decision for them dahil nakita nila na nagpa-farm din pa yung players dito ng TNC so this is the first Lord para sa ating laban at kita natin for Blacklist International parang may ano sila horse vision. Diretso lang sila kung anong gusto nilang gawin. Diretso lang ang tingin. Oo, kaya parang kung ikaw ang TNC Pro Team, parang iisipin mo, saan pa ba yung mga, saan ba sana yung mga ano, blind spot, mga ganun. Pero parang yung ganun klaseng pananaw ng Blacklist International kasi sobrang well-rounded pa rin siya. Na hindi siya sobrang may napofocus lang sila na isang aspect tapos napapabayaan na yung iba. Parang sobrang nako-cover lahat ng mga kinakailangan para talagang ma-maintain nila itong advantage na ito. Pero mababagsakan yata doon si Haji. Clutch ng paggamit din ng kinopiang Primal Wrath daw para magkaroon ng additional na HP at hindi pa siya mabibigyan doon ng TNC. Ubusan na ng outer turrets ito para sa agents. Okay, so kita natin nakasira ng dalawang torre dito ang Blacklist International. Again, para doon sa mga ibang teams natin, parang nag-aantay lang sila ng perfect timing for the counterplay. Parang ito yata yun. Pero nakatakas pa rin si Lord JM. Okay, okay. Nararamdaman na natin paunti-unti yung hapde, yung damage na nabubuo rito, lalo mula sa side or lalo mula kay Cousin. Hindi naman na siya nahanap ulit after nung naging kill sa kanya ni Oheb kanina. Pero kasi wala halos nagiging kills talaga sa buong labang ito eh. Oo, halos ano nga eh, parang nakakitaan lang. Tapos ito na naman, parang naghahabulan si Lord JM tsaka si SCCYZ. Probably because alam nila na magiging bloody kapag ka talaga dinerecho nila for a team fight. Pero kung babalikan kasi natin yung nag-historya ng match 1 natin for today, parang nag-antay lang ng biglang pang malawakang clash and that's it. Yung mga pwede mo talagang kapitan na pambabaliktad pero paano mo na lamang yung gagawin yung isa sa mga pinaka-reliable na pang-counter set talaga rito at hanap ay nabigyan ng Blacklist International at mukhang maabutan pa si SDZYZ. Aabutan din ba siya nung mga sago pero makakatakbo yata. Aray! Energy, wala na makakapaghintay pa. Sinahanap at sinusugod na nila MP the King. Shuriken! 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 Ay! Lumakad na lang sa kabilang base! Kilig sprint na para dito kay Oheb at hindi na nga talaga binigyan na opportunity dito na makatakas si SDZYZ. So 5K go lead para dito sa Blacklist International nung sinabi natin na parang talagang na-motivate sila after that match 1. Ito na yung motivation na ipinapakita nila.
Napagamit ng Revitalize. Ganun ka-motivated si Epic King, talagang todo hanap para rito kay Kuzen. At ngayon, di naman sa purple buff, todo deny na rin. Kahit pawala naman si SDZYZ, ayaw na lang talaga ibigay kahit anong resources para sa TNC. Oh, parang ano sila, wag na natin bigyan ng chance. Pagka ano, kasi nung last time na naglaban din sila, sinabi nga natin na medyo matagal yung laban, di ba? So, alam din nila kung ano yung capacity dito ng TNC against them. So, as much as possible, gusto nalang maging perfect. At ang kailangan mo ding i-perfect kung Blacklist ka or TNC is kung paano yung magiging Lord Dance. Yes, ito na ang panahon para maipwesto talaga ng TNC na maigi kung saan man nila pipiliing i-engage o kung saan mang timings ang gagamitin nila kontra sa Blacklist International kasi naroon na si Perks. Na-cancel naman yung conceal play at yung paghanap na gusto sanang gawin. Pero tila ba hindi makahanap ng opening dito o nang pwedeng daanan ang mga miyembro ng TNC. Grabe yung pagharang na ginagawa dito ni Lord JM na mukhang gusto na ng i-burst down. After of Guardian, bumagsak at inabutan na nga doon ang explainer ng Blacklist International. Pero papasok na rin doon si Perks. Makahuli ng ilan. At mukhang hindi na makakasayaw basta-basta rito si na Kuzen kasi SDZYZ mag-isa na lang natitira at magiging ika-triple kill pa ni Hanji. That is a wipeout para sa Blacklist International. Meron pa silang bit-bit na minion at yung mga timers natin ay parang hindi naaabot para makadepensa. Hindi naaabot ang mga miyembro ng TNC at naghihintay na lang ang Blacklist International. Ibang TP pa ang ginamit pero sa kanila na mapapasakamay ang game number one. Blacklist International with that momentum play laban sa TNC. Parang at yung sinabi natin na isang malakihang team fight. Parang nung time nga, parang hindi pa nga nila plano na team fight kanina eh. Oh, parang gusto sanang ano lang eh, mag-scout-scout ng TNC. Ano, damage check. Kaso, sinimulan sa conceal, ay, hindi umabot. Pwede. Meron pa rin. Kung meron lang tayong mic check, ay talagang napaka-interesting marinig kung paano naging comms nila yun at kitang-kita natin ang kasiyahan sa mga players dito ng side ng Blacklist International. Yes. So, ang dami nating napanood kanina. Pero for sure, madami na obserbahan ang ating mga katambay sa Infinix sa Gaming Tambayan. A really good counter punish at matagal nilang pinanghawakan ng kalamangan. It's Blacklist International taking game number one. Nakita pa rin natin yung classic Blacklist Lord Dance, although medyo unrefined. Pero again, yung aggression na pinakita nila sa last team fight, doon talaga nag-make sense. Eh. Even though napatay si Lord JM na force lahat ng spells dito ng TNC. And of course, ang MVP ng ating game ay walang iba kundi si Oheb. Nagbabalik ang kanyang Lunox. 4-0-4 on the gold lane for Blacklist International. Parang ang linis ng Lunox na kanina. No? In fact, wala nga deaths. And during that last team fight, makikita natin kung gano'n na nga baka happy talaga yung mga Chaos Bolts niya. At hindi lamang yung Chaos Bolts, yung mismong paglapag nung Dark. Doon pa lang may nangalahati na yung buhay. Oh. Tapos yung unang palag nung Chaos Bolts talaga ay nakatunaw na ganang isa. And what's best about this Lunox is makikita din natin yung usage na nung light naman na ultimate na tuwing lilipad yung Gatot Kacha ay ready agad siyang umulti. Oh, para siyang Link din in a way na may Tempest of Blades. Yung Order of Brilliance, again, may dodge mechanic. Dito yung Blacklist International. And dito natin nakita, again, na force out yung mga spells dito from the side of Black, from TNC. And then doon na lumabas yung Order of Brilliance na may kasamang Chaos Darkening. Ang hapte, isang bagsak lang. Soft Ruby Ruby DD combo from Oheb. Siyempre, walang flicker, pero enough yung naging damage output para patayin din si Kuzen sa may backline. And this is because of the fact na, again, lamang din kasi talaga si Lunox in terms of the head-to-head matchup versus the Hareth. Kahit masabihin natin, yeah, sure, may Zaman Force ka, but you have to constantly hit your Chrono Dashes. And ang masarap kasi dyan is kung yung Hareth, kailangan i-hit yung mga kakampi mo, ay pwede mo siyang bato-batuhan ng mga Chaos Bolts. Kumbaga parang yung Lunox nakatayo lang, tapos bumabato. Kahit ba ikutan siya ng Hareth, ay hindi pa rin magiging sapat. Especially in a 1v1 setup, kung naka-Master Assassin nga dito ang isang Lunox. And moving on in this game, no, nakita natin na bukod sa mga setup na binabato dito ni Escalera, nagustuhan ko yung fact na parang tuwing pumapasok si MP the King, parang may nabuburn na spell na iba mula sa Blacklist International. Maybe the Revitalize o biglang may mag-group up dahil sa Quad Shadow na binabato ni MB. And it was very awkward din from TNC, honestly. Dahil again, kinailangan nilang i-fix
yung gold lane matchup nila versus the Lunox. And in turn, hindi nila nakuha yung early lead na hinahanap mo sana coming off from TNC. And MP the King was just having a good time in the early game na nag-a-apply ng pressure kahit sa lane siya magpunta. Nakakaikot yung sila Perks and parin na si Haji. And yung TNC, parang ang nagiging scenario para sa kanila is nagre-react lang sila kung saan man pupunta yung Blacklist International. And yung dalawang side laners ng Blacklist nagkaroon ng enough time para ma-farm yung mga needed items nila, yung sustain items ni Lord JM, yung glowing wand ni Oheb. And then nung lumabas na yung power spike ng Blacklist International, which is essentially just cooldowns from their lineup, hindi na rin sila yung parang tahimik lang sa jungle nila. Talagang nandoon lagi aggression para lang pilitin yung TNC mag-react. And umabot sa point na sa sobrang dami ng items and gold na farm Blacklist International. 5k gold lead sila nun. I think it was around 9 minutes na nagkaroon ng 5k gold lead yung Blacklist International. Napakalaki na ng disparity pagdating sa damage output. At bukod naman sa damage output disparity na nakita natin, meron din naman damage si TNC. No? Nakita natin na ilang beses ng muntikan at na-burst talaga si Lord JM in this game. Pero even after bursting Lord JM, hindi mo pa talaga nakukuha yung primary target na gusto mong makuha sa Blacklist International. Because like your TNC pro team in this game, ang gusto mo talagang mamatay dito ay si Oheb or si MP the King para wala silang referee. But in this entire game, laging si Lord JM lamang ang nahanap nila. And half of their damage output, napato na agad nila kay Lord JM pa lang. Imagine mo yung Lord Dance ng Blacklist International. Yung TNC, pakiramdam nila yung nahabol sila ng Lord. Kasi si...